Hey yo, what's up yo mga kamaster? So andito ako ngayon sa Imbes Iterino. Meron kaming sumba ngayon. So kasama ko pala si Marinong Humboy, tsaka si Rakitiro Vlog, si Agaw Rumar. So ayun ka mga kamaster no. Habang iniintay ko silang dalawa, practice muna tayo magsumba. Kahit walang music. So let's go! Karamihan sa mga stepping sa sumba mga kamaster is tang ganyan lang. Ganyan na yung Napakaidos. karamihan sa stepping. Saktura? Kuha. Dos. Kuha tas taas eh. Itong spread ba ito? Kuha ka kulit ba? Yo, what's up? Sakto ha. Malapit na yung si Marinong Humboy tsaka si Rakitiro Vlog. Kuha. Sakto ha. Chorizo. Kasagaran sa akin ng stepping sumba. Ana-ana rin mo na oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wala na naman. Maputol man, kulawas. So ayun mga kamaster. Abangan nyo lang yung pagsusumba namin pagdating nila Marinong Humboy. So, yo! A few moments later, one eternity later.
po, pampatanggal ng stress.
tingnan nyo si Marinong Homeboy mga kamaster. Ayan si Agaw Romar. Dan instructor namin. What's up mga master? Sabay-sabay lang mga kuya. Di na ako marunong sumayaw. Yun mga kamaster, tapos na kami mag-zumba. Woo! Pinagpawisan. So, yun mga kamaster, tapos na kami mag-zumba mga kamaster. So, maraming salamat sa panonood.